Isang magandang araw po sa inyo, Kuya Bari. Ako nga po pala si Marco, kasalukuyang 48 taong gulang. Taong 1995 po nang mapagplanuhan namin ng aking mga kaibigang magbakasyon sana sa isang partikular na puok sa Negros Occidental upang samantalahin ang huling pagkakataong magsama-sama pagkatapos ng aming pagtatapos ng kolehiyo. 5 kaming miyembro sa aming samahan. Ang mga ito'y itago na lang natin sa pangalang Linda, Peter, Ana at June. Pinili naming puntahan muna ay ang sikat na lawa sa Negros Occidental na tinatawag na Balin sa Sayaw. Kuya Bari, wala kaming tiyak na kaalaman patungkol sa tamang daan patungo rito at noong mga panahong iyon ay hindi pa po uso ang mga teknolohiyang nagbibigay ng tamang direksyon kaya't nagtanong-tanong na lamang kami sa mga tao na aming madadaanan. Hanggang sa napadpad po kami sa isang kagubatan. Wala na kaming makitang mga bahay. Hindi na rin makadaan ang aming sasakyan sapagkat maraming mga tumbang puno ang nakaharang. Sa kasamaang palad, saktong naubusan pa ng gas ang aming sinasakyan. Wala rin kaming ideya kung papaano kami makakalabas sa liblib na kagubatan na iyon kaya't bumaba na lang kami ng kotse at tinahak ang masukal na kakahuyan. Nang marating namin ang kalayuan, natanaw namin ang isang munting kubo kaya't nagpasya kaming tignan kung mayroong tao doon. Nakakandado ang pintuan ng kubo. Ngunit ilang minuto ang lumipas, nasaksihan namin ang isang lalaking sa tansya ko po'y 40 taong gulang na naglalakad papalapit. Ito'y nakasuot ng asul na t-shirt na may mahabang manggas, pantalon at salakot sa kanyang ulo. Buhat-buhat niya ang isang malaking bungkus ng mga patpat sa kanyang kanang balikat. Ayan, ito atay may-ari ng kubo. Wika ni Linda. Oo nga no, pasang-ayon naman ni June. Hinintay namin ang paglapit ng lalaki. Matalim ang mga tingin nito sa amin na animoy tinatanong sa kanyang isipan kung bakit kami naroroon sa tapat ng kanyang kubo. Inilapag nito ang bungkus ng mga patpat sa lupa. Sabay-sabay naming itong binati ng magandang hapon. Hindi ito nagpakita ng kagaanan ng loob, bagkus agarang kaming inusisa ukol sa aming pakay. Ako na, Kuya Bari, ang nagpresenta para ipaliwanag ang dahilan kung bakit nga kami napunta sa lugar na iyon. Ang katwiran ko'y naligaw kami, kuya, sa gitna ng aming biyahe patungo sa lawa ng Balin sa Sayaw. Gumuhit ang kuryosidad sa mukha ng lalaki at saka nagsabing hindi niya kami matutulungan sa pagtuklas ng tamang daan patungo roon sapagkat hindi rin siya pamilyar dito. Boss, pakituro na lang po sa amin ang daan palabas dito sa liblib na kagubatan kung inyo pong mamarapatin. Mungkahi ni Ana nang may buong paggalang. Hindi ko kayo masasamahan sapagkat kailangan ko ring ipahinga ang aking katawan mula sa pangangahoy. Ngunit bibigyan ko na lamang kayo ng mapa. Tugon ng lalaki, saka kami pinaghintay ng saglit habang kinukuha niya ang mapa sa loob ng kanyang kubo. Lumipas lamang ang ilang sandali. Lumabas ito tangan-tangan ang mapa sabay abot nito sa amin. Naku, maraming salamat po. Agad na wika naman ni Peter. Matapos magpasalamat, saka kami nagpaalam sa lalaki. Dahil hapon na nang simulan naming sundan ang direksyon na itinuturo sa mapang binigay ng lalaki, naabutan kami ng pagsapit ng dilim kaya't nagpahinga muna kami sa gitna ng masukal na kakahuyan. Mabuti na lamang ay dala namin ang mga travel bags kaya't naglatag kami ng kumot sa damuhan at saka nagpasyang matulog muna habang pinapalipas ang gabi. Sa kalagitnaan ng aking pagtulog, nagising ang aking diwa
nang maramdaman ko ang paggalaw ni June na siyang nakapwesto sa aking kanang tabi. Bumangon ito, bit-bit ang nakabukas na flashlight. Nagulat ito nang bigla akong magsalita upang tanungin kung saan siya pupunta. Akala kasi nito'y mahimbing na akong natutulog. Ang sabi niya'y tutugunan niya lamang ang tawag ng kalikasan. Ay, ganun ba? Sige June, mag-ingat ka ha. Paalala ko rito. Ano? Para saan nga mag-ingat? Naku, mapaniwalain ka pa rin talaga sa mga kwento-kwentong katatakutan? Sabi nito at pangising-hisi pa. Hindi naman sa ganun. Pinapaalalahanan lang kita. Liblib na lugar kasi ito kung saan madalas naninirahan ang mga sinasabi nilang aswang. Lalo pang natawa si June sa aking sinabi. Ay naku, ewan ko sa iyo Marco. Pagkasabi nito'y lumakad na siya papalayo. Kuya Barry, sa aming magkakaibigan, ako lang talaga ang naniniwala sa mga haka-haka patungkol sa mga aswang. Nagkalat kasi ang mga sari-saring kwento tungkol dito sa aming probinsya doon sa Bicol. Ang mga kaibigan ko naman ay laking syudad kasi kung kaya't hindi sila sanay na makarinig ng mga ganito. Sapagkat ako rin ay relihiyoso, ipinagdasal ko na lamang ang kaligtasan ni June. Napansin kong napatagal ata ang pagbabawas ni June. Ganun pa man, sa sobrang antok ko din Kuya Barry, ay nahulog akong muli sa mahimbing na pagkatulog. Oh, asan si June? Ito ang bumungad sa akin pagkamulat ko ng mga mata ko nang sumapit ang umaga. Andyan lang siguro yun. Baka tinawag lang ng kalikasan. Wika naman ni Linda. Pero nagpaalam nung kagabi sa akin Sabi niya magbabawas lang daw siya. Sambit ko naman. Pare-parehong kumulot ang kanilang mga noo kasabay ng paniningkit ng kanilang mga mata. Ang ibig sabihin lamang nito'y talagang nawawala si June. Nagpasya kaming apat na hanapin si June sa magkahiwa-hiwalay na landas. Magkasama kami ni Linda at sina Ana at Peter naman ay magkasamang tinahak ang salungat na direksyon. Halos mawala na kami ng boses katatawag sa pangalan ni June. Umaasang maririnig kami nito kung nasaan man siya. Ngunit ilang oras na ang lumipas. Mula nang simulan namin ang aming paghahanap, nabigo kaming mahanap itong si June. Minalas pang walang signal sa lugar kaya't hindi namin matawagan ang numero ng telepono ng bawat isa. Nang abutan ng pagod, nagpasya kami ni Linda na bumalik sa pinagkasunduang tagpuan naming magkakaibigan. Nadatnan namin doon sina Peter at Ana na hingal at nagpupunas ng kanilang pawis. O ano, hindi rin niyo ba siya nakita? Nanghihinang tanong ni Ana. Sabay kaming umiling ni Linda. Laylay ang mga balikat naming nagpahinga sa ilalim ng higanting puno. Sari-saring mga katanungan ang biglang bumalot sa aming isipan habang pinoproseso pa rin namin sa aming mga utak ang biglaang pagkawala ni June. Napagkasunduan naming huwag na munang magpatuloy sa paglalakbay sapagkat kumakapit pa rin kami sa kakarampot na tsansang babalik si June doon sa huling lugar kung saan namin siya huling nakasama. Inabot na naman kami ng gabi, ngunit nabigo lamang kami ulit. Nang sumapit ang hating gabi, napansin kong siguro dahil sa pagod, napakahimbing ng natutulog sina Ana, Linda at Peter, samantalang ako'y ginugulo pa rin ng pagkawala nitong si June. Hanggang sa maya-maya pa'y may naririnig akong kakaibang ingay. Kinuha ko ang aking flashlight saka sinuri ang paligid. Ilang sandali pa'y nahagilap ng liwanag na nililikha ng flashlight ang isang baboy ramo na may kulay dugong mga mata. Batid kong hindi ito ordinaryong hayop
base sa kulay ng mga mata nito. Kung hindi ako nagkakamali, ito'y isang aswang. Agad akong kumaripas ng takbo at agresibong sinundan ng baboy ramo ang aking mabibilis na hakbang. Humingi naman ako ng saklolo sa pamamagitan ng pagsigaw, subalit pakiwari ko'y nabigo akong pukawin ang atensyon ng aking mga kaibigang mahimbing pa rin ang tulog. Dahil sa kadiliman ng gabi at dumagdag pa ang aking kabat pagkataranta, hindi ko namalayan ang isang natumbang sanga sa aking harapan kung kaya't natisod ako't natumba sa damuhan. Nabitiwang ko tuloy ang bitbit kong flashlight, ngunit nanginginig man ang mga tuhod ay pinilit kong tumayo upang kunin ito. Ilang metro lamang ang agwat ko sa baboy ramo at dahil sa kakayahan nitong tumakbo ng mabilis, nagtagumpay itong abutan ako. Kinuha ko ang mga nagkalat na patpat at saka pinagpapalo ang baboy ramo kasabay ng mga pagsunggab nito. Patuloy pa rin ako sa paghingi ng saklolo hanggang sa wakas ay nasilayan ko ang imahe ng aking mga kaibigang pinagtutulungan ang baboy ramo na batuhin ng mga putol-putol na kahoy dahilan upang ito'y tumigil sa pagsunggab sa akin. Mabilis na tumakas ang baboy ramo at sa kabila ng aming pagtatangkang ito'y habulin, nabigo lamang kami. Sinasabi ko na nga ba hindi ligtas ang lugar na ito. Ang baboy ramo na iyon ay isang aswang. Sambit ko habang naghihingalo pagkatapos ng ilang minutong pagtakbo. Naku, hindi kaya ang aswang na iyon ang may kagagawan sa pagkawala ni June? Wika naman ni Linda. Napatango kaming lahat. Sa mga sandaling iyong Kuya Bari, batid naming wala ng punto pa ang paghahanap sa aming nawawalang kaibigan sapagkat masakit mang tanggapin. Natitiyak naming ito'y wala ng buhay. Marahil ay nilantaka na ng aswang na nagkukubli sa wangis ng baboy ramo ang mga lamang loob ni June. At hindi malabong sa mga susunod pang araw, kung hindi pa kami makaalis sa kagubatang iyon, ay kakaharapin din namin ang parehong sinapit ng aming kaibigan. Teka muna, hindi nyo ba napapansin? Parang paikot-ikot lang din naman tayo sa kagubatang ito kahit pasundin natin ang direksyong nakasaad dito sa mapa. Napaisip kaming lahat sa sinabi ni Peter. May katotohanan talaga ang kanyang itinuran. Kahit anong landas ang aming tahaking Kuya Bari, hindi pa rin namin matagpuan ang daan papalabas sa kagubatan. Hindi na namin alam ang aming gagawin ng mga sandaling iyon. Bukod sa lalaking nagbigay sa amin noong mapa, wala na kaming ibang nakasalubong na tao na maaaring magturo sa amin ng tamang daan. Tunay ngang napakaliblib ng lugar na ito kung kaya't hindi na nakapagtatakang may aswang talagang naninirahan dito. Subukan kaya nating mas unawain ang direksyong nakasaad dyan sa mapa. Baka kasi nagkamali lang tayo nung una. Suwestyon naman ito ni Ana. Dahil wala namang kaming ibang mapagpipilian, nagpatuloy na lamang kami ulit sa paglalakbay sa tulong ng mapang ibinigay sa amin ng lalaking nakilala namin sa kalagitnaan ng aming pagkaligaw. Sa kasamaang palad, inabot muli kami ng paglubog ng araw at sa bawat pag-ihip ng hangin, naninindig ang aking mga balahibo sa kakaibang presensyang animoy nakakubli lamang sa likod ng kadiliman. Naubos na ang baterya ng flashlight ni Ana, samantalang ang sa aming tatlo ni Linda at Peter naman ay pahina na ng pahina ang nililikhang liwanag. Kung kaya't sa aming bawat paghakbang ay tinitiyak naming magkakahawak ang bawat isa upang siguraduhing walang mawawala. Lumipas muli ang isa pang araw. Tuluyan nang naubos ang enerhiya ng baterya ng aming mga flashlight.
kaya't ginamit na namin ang aming mga dipindot na cellphone na kaya ring maglikha ng ilaw. Subalit napakahina lamang. Sapat pa naman ang aming daladalang mga delatang pagkain at tubig na sasapat pa ng ilang araw. Ang tanging problema na lang namin ay kung papaano makakalabas sa gubat na iyon. 2 gabi na rin kaming walang tulog sapagkat natatakot kaming habang wala kami sa kamalayan ay sakaling bigla na lamang sumalakay ang aswang kung kaya't minaigi naming manatiling mulat ang mga mata. Ay, grabe. Hindi ko na kayang labanan ang aking pagkaantok. Saad ni Linda kasabay ng mulit-muling paghikab nito. Ako rin. Pagsang-ayon naman ni Ana. Bilang mga lalaki sa samahan, nagpasya kami ni Peter na magbantay sa paligid habang natutulog ang 2 naming kaibigang babae. Naglatag kami ng kumot sa damuhan at nahiga roon sina Linda at Ana, habang kami naman ni Peter ay parehong nakaupo sa tabi. Sa kabila ng aking labis na pagkaantok, pinilit ko ang sariling huwag makatulog upang maging alerto sa posibleng kapahamakan. Samantalang si Peter naman ay napansin kong wala na sa kamalayan at ilang minuto lang ay narinig ko na itong humihilik. Ganon pa man, Kuya Barry, hindi na ako nag-abala pang gisingin ito. Sa hindi ko inaasahan ay bigla rin akong nakatulog at hindi ko na maalala ang mga sumunod na mga pangyayari noong gabing iyon. Nagising na lamang akong hinahanap nila ang presensya ni Linda. Ang naiwan na lamang ay ang kumot na ginamit nito noong gabi noong siya'y natutulog. Naku, kasalanan ko to. Kung di lamang ako nakatulog, mababantayan ko sana si Linda. Wika ni Peter habang tumatangis. Nilapitan ko naman ito't pinaalalahanang walang may kasalanan. Kahit ako, Kuya Barry, sinisisi ko rin ang aking sarili sa nangyari sapagkat hindi ko nagawang tuparin ang aking pangakong babantayan ko sila. Subalit wala namang may gusto na mangyari ito at ang tanging magagawa na lang namin ay tanggapin ang masalimuot na nangyari. Guys, makinig kayo. Walang may kasalanan sa atin. Imbis na sisihin ang sarili, mag-ingat na lamang tayo sa mga susunod. Mungkahi ni Ana na siya namang sinang-ayunan ko. Tumakbo na ang mahabang oras at kami tinatahak pa rin ang daan palabas doon sa agubatang iyon. Subalit kahit anong direksyon ng aming sundin, tila ba'y nagpapaikot-ikot lamang talaga kami sa lugar na ito. Hanggang sa isang araw, sa gitna ng aming muling paglalakbay, napukaw ang aming atensyon sa isang bungkus ng mga patpat na nakalatag sa lupa. Ang ibig sabihin lamang nito'y mayroong nangangahoy roon sa agubatang iyon at kung makita namin ito'y maaari kami nitong matulungan sa paglabas sa gubat na iyon. Nag-antay kami. Nanatili kami sa tabi ng bungkus ng mga patpat at hinihintay ang pagdating ng may-ari nito. Subalit inabot na kami ng halos 2 oras ay nabigo kaming makita ang may-ari noon. Maya-maya lamang ay isang ligaw na baboy ramo ang biglang tumambad sa amin. Kung hindi kami nagkakamali, ito ang parehong baboy ramo na sumalaki sa akin noong isang gabi. Pumosisyon ito sa aming harapan at saka inilabas ang matutulis nitong mga pangil. Agad nitong sinunggaban si Peter, kaya naman dali-dali kami kumuha ng matigas na biyak na kahoy ni Ana upang paluin ang baboy ramo, subalit hindi katulad noong unang pagkakataong nakainkwentro namin ito. Tila ba nakapag-ipon ito ng mas malaking halaga ng lakas. Nasugatan si Peter sa kanyang balikat mula sa matutulis na pangil ng baboy ramo. Ngunit
patuloy pa rin itong nilabanan ang baboy ramong nakaposisyon sa kanyang ibabaw. Walang naitulong ang mga pagpalo namin ni Ana dahil sa taglay na lakas ng nagbabalat kayong aswang, hanggang sa napako na lamang kami sa aming kinatatayuan nang dumanak ang dugo sa paligid, dulot ng malaking sugat na tinamo ni Peter sa kanyang leeg. Nagpatuloy lamang ang baboy ramo sa pagwasak ng kanyang balat, at habang tumatagal ay parami ng parami ang dugong nagkalat sa lupa. Mas makakabuti pang tumakbo na tayo, mungkahi ni Ana. Gustuhin ko mang pumayag, Kuya Barry, ngunit iniisip ko pa rin ang kapakanan ni Peter at hindi magandang ideyang basta na lamang siyang iwanan sa kamay ng aswang na nakakubli sa wangis ng baboy ramo. Hindi ako nakapagbitiw ng tugon sapagkat pinoproseso ko pa rin sa aking utak ang sinapit ni Peter habang binabalot ng mga ungol nito ang kawalan. "Halika na! Takbo na!" sigaw ni Marco. Bumalik ako sa ulirat nang bigla na lamang hilahin ni Ana ang braso ko at saka kumaripas na kami ng takbo. Naghanap kami ng matataguan hanggang sa nakahanap kami ng isang higanting bato sa tabi ng isang sapa at nagpasyang magtago sa likod nito. Nagkandaiyak na kami. Hindi namin alam ang gagawin namin ng mga sandaling iyon. Nakakatakot talaga ang aswang na ito. Ilang minuto pa'y nasasaksihan na namin ang pagdating ng baboy ramo na animoy iniinspeksyon ang paligid. Siguro'y nararamdaman nito ang aming presensya, kaya naman pinilit namin ni Ana na huwag lumika ng kahit anumang ingay na maaaring makatawag pansin sa aswang na ito. Maya-maya pa'y narinig naming tila nawala na ang paghakbang ng baboy ramo. At ilang sandali lamang ay isang pamilyar na lalaki ang aming nasaksihang papalapit sa sapa mula sa hindi kalayuan. Ang lalaking nagbigay sa amin ng mapa. Nakita naming wala itong sapin sa mga paa. Ang mga kamay at paa nito'y puno ng mantsa ng dugo. Tumungo ito sa sapa at saka naghugas ng kanyang katawan. Ang lalaking ito ang may-ari ng kubong natagpuan namin sa kalagitnaan ng aming pagkaligaw. Hindi kaya siya ang aswang na nagbabalat kayo bilang isang baboy ramo? Ito ang mga katanungan sa amin nila Ana. Pero hindi tayo sigurado. Baka naman galing siya sa pangangaso o kaya pinaslang niya ang baboy ramo. Balik kong tanong sa kanya. Akma na sanang tutugon si Ana nang mapansin namin ang pagtigil ng lalaki mula sa paghuhugas ng kanyang katawan. Nagpalingon-lingon ito at sa paligid niya ay tila ba'y mayroon itong hinahanap. Tumayo ito at saka naglakad ng dahan-dahan patungo sa higanting bato kung saan kami nagtatago. Tinakpan namin ang aming mga palad ang aming bibig habang nanginginig na sa takot. Ang bawat hakbang nito'y palapit ng palapit sa amin hanggang sa hindi ko inaasahan ang biglang pag-alis ni Ana sa aming pwesto at saka kumaripas ng takbo papalayo. Dahil dito, Kuya Barry, natunto ng lalaki ang aming pinagtataguan. Tumakbo na rin ako ng mabilis at nang saglit akong lumingon sa aking likuran ay nasilayan ko ang lalaking hinahabol kami habang nakalabas ang kanyang mga pangil. Tama nga ang hinala ni Ana na ito ang aswang na nagbabalat kayo bilang isang baboy ramo. Pumunta si Ana sa kanang daan at pinili ko naman ang salungat na direksyon. Sumunod ang lalaki sa daang tinungo ni Ana habang ako'y nagpatuloy sa pagtahak ng landas patungo sa walang katiyakan. Halos mag-iisang oras na rin ang lumipas nang hindi ko na muling mahagilap si Ana
at ang aswang. Nangingiyak-ngiyak na ako at nangangamba para kay Ana kung kaya't tinawag ko ang pangalan niya at nagpasikot-sikot sa kagubatan. Subalit ang natagpuan ko na lamang ay ang duguan at punit-punit na damit nito na kanyang suot-suot bago kami nagkahiwalay ng landas. Sa pakiwari ko, ako na lamang ang natitirang buhay sa aming magkakaibigan at wala akong ideya kung papaano ko malalagpasan ang pagsalakay ng aswang gayong mali naman ang direksyong nakasaad sa mapang ito. Nilinlang lamang kami ng lalaki at sinadya niyang lalo kaming iligaw sa pamamagitan ng mapa upang mapadali ang kanyang pagsalakay. Sa kabila ng kawalan ng pag-asang makaalis na sa gitna ng liblib ng kagubatang puno ng kahindik-hindik na mga pangyayari, pinagpatuloy ko na lamang ang aking paglalakbay. Palagi ko ring tinitiyak na mayroon akong hawak na matigas na biyak na kahoy bilang panangga sa aswang kung sakali mang muli itong sumalakay. Matindi na ang pagod ko. Nanginginig na ang aking mga tuhod. Ngunit hindi pa rin ako humihinto dahil baka biglang sumalakay na naman ang aswang. Isang gabi na naman ang sumapit. Hindi ko hinayaang maghari ang antok sapagkat kailangan kong maging alerto sa mga darating na panganib. Nagpahinga muna ako sa likod ng isang malaking palumpong ng mga damo at saglit na uminom ng tubig upang mapawi ang aking pagkauhaw. Bukod sa tunog ng malakas na simoy ng hangin, ay naririnig ko rin ang huni ng mga kuliglig. Kung hindi dahil sa sinag ng buwan at mga bituin sa langit, wala akong maaaninag sa kapaligiran bagkus ang mga alitaptap na nagliliparan. Sa kaunting sandali, muling bumalik ang galak sa aking puso habang pinagmamasdan ang nililikha nilang liwanag. Subalit, agad ding maglalaho ang ngiting sumisilay sa aking mga labi nang maulinigan ko ang kakaibang yabag ng mga paa. Inihanda ko kaagad ang aking sarili laban sa masamang presensya na tila paparating. Maya-maya pa, isang lalaki ang dumating at nanindig ang aking mga balahibo sa kulay dugo nitong mga balintataw. Hindi ko pa man lubos na nasilayan ang pagpumukha nito. Batid ko, ito ang aswang na pumaslang sa aking mga kaibigan. Magaling, dapat kang magpasalamat na hanggang ngayon ay buhay ka pa rin. Pang-uuyam ng lalaki kasabay ng mapang-insultong halakhak nito. Pakiusap naman, hayaan mo na ako mabuhay. Tutal, pinaslang mo na ang mga kaibigan ko. Pagmamakaawa ko sa lalaki, bagamat batid kong hindi nakakaramdam ng simpatya ang mga katulad niyang kampon ng kadiliman. Binalot ng panandali ang katahimikan ang paligid. Ang aswang ay nagbigay ng reaksyong animoy pinag-iisipan ang kanyang sunod na gagawin sa akin. Subalit hindi ko inaasahan. Bigla nitong inilabas ang kanyang matutulis na mga pangil. Pasensya na iho, hindi ako nakakaramdam talaga ng awa eh. Wika nito sa akin. Mabilis akong kumaripas ng takbo at hindi na nag-abala pang maghanap ng mapagtataguan sapagkat batid kong mahahanap at mahahanap nga lamang din ako kahit saan man ako magpunta. Bagkus, nagpatuloy lamang ako sa aking pagtakbo. Ang importante ay makalayo ako sa kanya at hindi niya ako maabutan. Tumatagaktak na ang malamig kong pawis mula sa aking noo at nanghihina na rin ang aking mga tuhod. Hindi ko na alam dahil anumang sandali ay maaari na akong mawala ng balanse at hindi na makabangon pa dulot ng labis na kapaguran.
Ngunit sa tuwing napanghihinaan ako ng loob, tumatakbo sa aking isipan ang kagustuhan kong mabuhay pa ng matagal, kung kaya't pilit ko pa ring inihahakbang ang aking mga paa. Subalit, dumating ako sa puntong wala na akong magawa na kahit na ano pang pampalubag ko sa aking sarili. Tuluyan akong nawalan ng pisikal na lakas at hinayaan na lamang ang sariling yakapin ang lupa. Ang tanging nagawa ko na lamang ay ang sumigaw at humingi ng saklolo. Umaasa pa ring may makakarinig ng aking hiyaw. At tila ba'y dininig nga ng kapalaran ang aking hinanaing, sapagkat habang ako'y nakahandusay pa rin sa lupa, isang pares ng mga paang nakasuot ng tsinelas ang nahagip ng aking mga mata. Tumingala ako upang tuklasin kung sino ang nagmamay-ari nito, at tumambad ang isang hindi pamilyar na lalaki na may daladalang itak na nakasukbit sa kanyang baywang. "Oh, ano nangyari sa iyo? Ayos ka lang ba, iho?" Wika ng lalaki sa nag-aalalang tono. Inahabol po ako ng aswang," tugon ko habang tumatangis. Tinulungan ako nitong makatayo at ilang sandali pa dumating ang lalaking aswang. "Ayan, siya po yung aswang," wika ko sa lalaking tumulong sa akin. Agad naman itong binunot ang kanyang itak at bumuwelo ito bago salakayin ang aswang. Sinunggaban naman kaagad ito ng aswang, subalit magaling umilag ang lalaki. Sa pamamagitan ng kanyang matulis at matalas na itak, nagawa niyang patamaan ng taga ang aswang sa tagiliran nito. Tumagas ang dugo mula sa sugat na natamo ng aswang at namilipit ito sa sakit. Nang hindi na ito makalaban pa, ay tahasang sinaksak na ng lalaki ang aswang sa dibdib upang tuluyan ng wakasan ang buhay nito. Unti-unting nawalan ng hininga ang aswang at hindi na muli pang nagmulat ang mga mata nito. Humihingal na nagpasalamat ako sa lalaking tumulong sa akin at isinalaysay ko sa kanya kung papaano ako nakarating sa kagubatan kasama ang mga namatay kong mga kaibigan at ang tungkol sa mapang ibinigay ng aswang kung saan ay maling direksyon ang nakasaad. Ayon sa lalaki, nilinlang lamang kami umano ng aswang na iyon sa pamamagitan ng pagbibigay ng mapa. Dagdag pa niya, habang daw hindi nasusunog ang mapa ay hindi ako makakaalis daw sa kagubatang iyon, kaya't pinayuhan niya akong sunugin kaagad ito. Sakto namang may daladala siyang posporo at iniabot ito sa akin. Habang sinusunog ko ang mapa, nagwika ang lalaki na napakaswerte ko daw dahil nangangahoy lamang siya malapit kung saan niya ako natagpuan. Kwento pa niya, hindi lang daw ito ang unang pagkakataon na mayroong naligaw sa lugar na iyon. Marahil yung baboy ramo ang paulit-ulit na nambibiktima ng mga taong napapadaan sa lugar na iyon. Matapos na sunugin ang mapa, sumama na ako sa lalaki at ihahatid daw niya ako palabas sa kagubatang iyon. Nakakalungkot man, iniwanan ko na ang mga kaibigan kong yumao sa kagubatang iyon. Matagumpay naman akong nakabalik sa bayan at nakauwing ligtas sa aming bahay. Magpahanggang ngayong Kuya Bari, hindi ko pa rin talaga malilimutan at hindi ko maalis sa aking isipan ang masalimuot na alaala tungkol sa sinapit ng aking mga kaibigan. Ganun pa man, buong buhay kong ipinagpapasalamat sa lalaking tumulong sa akin ang pagkaligtas ko mula sa marahas na mga kamay ng aswang dahil lamang sa isang maling biyahe
sa Negros Occidental. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Kuya Bari. Maraming salamat po kung sakaling mabasa niyo po ito sa mga darating na araw. Lubos na gumagalang, Marco. At ito naman po ang ating pangalawang kwento para sa araw na ito. Isang magandang araw po sa inyo, Kuya Bari. Ako nga po pala si Patrick, kasalukuyang nakatira dito sa bayan ng Batangas. Kuya Bari, hindi ko na lamang po babanggitin pa kung saan ako sa Batangas nakatira. Nangyari po ito dekada 80. Isang araw, habang ako ay naggagapas ng tubo, ay nakita ko itong aming kapitbahay na si Mang Cardo, na kapwa ko din manggagapas ng tubo. Kaya naman ay nilapitan ko ito upang makipagkwentuhan sapagkat magdadapit hapon na po at nakakaramdam na ako ng pagod. Mang Cardo, tama na yan, hapon na po. Wika ko kay Mang Cardo. O Patrick, ikaw pala yan. Akala ko kung sino na. Oh, pauwi ka na ba? Tanong sa akin ni Mang Cardo. Sabay na po tayo umuwi. Anyaya ko. Ganun ba? O sige, sabay na nga tayo. Hintayin mo ako saglit at tatapusin ko lang itong paggagapas ko. Ay, sige po. Ay, nga po pala, may tatanong po ako. Totoo po ba yung sabi-sabi na may aswang daw po dito sa lugar na ito tuwing sasapit ang gabi? Tanong ko kay Mang Cardo. Oo, kaya halos lahat ng manggagapas dito ay hindi nagpapaabot ng hapon. Kung kaya't hanggat may araw pa ay nagsisipag-uwian na ang mga manggagapas dito. Tugon ni Mang Cardo. Naku, naniniwala ho pala kayo sa mga sabi-sabi ng iba? Mang Cardo, kasi ho ako, hanggat hindi ko ho nakikita ang aswang sa harapan ko, ay hindi po ako talaga naniniwala. Anya ko sa kanya. Nasa sayo yan kung maniniwala ka ba o hindi. Basta ako, naniniwala ako sa ganyang sabi-sabi. O siya, tapos na ako, halika na. Habang naglalakad kami pauwi ni Mang Cardo, ay nagtanong-tanong ako dito. Mang Cardo, matagal na ho ba kayo dito sa trabahong ito? Oo, matagal na ako dito. Kaya hindi na bago sa akin ang hirap at pagod sa panggagapas ng tubo. Mang Cardo, nakakita na ho ba kayo ng aswang o elemento sa lugar na ito? Tanong ko kay Mang Cardo. Anya pa, nakakita na siya umano ng mga nilalang, lalong-lalo na ang tungkol sa aswang. Dahil yung dati niyang kasamahan sa panggagapas ay nakita na lang na wakwak ang tiyan nito at wala na itong buhay. Maging ang lamang loob nito ay nawawala. Kaya simula noong nangyari iyon, lahat ng trabahador hindi na nagpapaabot pa ng hapon. Wala naman akong nasagot sa sinabing iyon ni Mang Cardo dahil sa naging pag-uusap namin ay hindi ko napansin na halos nasa tapat na pala kami ng kanyang bahay. O paano Patrick, papasok na ako sa bahay. Ay sige po Mang Cardo, bukas na lang po ulit tayong magkita at papauwi na po ako. Sagot ko kay Mang Cardo. Umuwi na nga ako upang makapagpahinga na rin sapagkat napapagod ako ng sobra sa aking pagtatrabaho noong maghapon na iyon. Noong makarating na ako sa aming bahay ay sakto naman na kakatapos lang magluto ng pagkain ng aking ina.
Oh, nandito ka na pala Patrick. Kamusta ang maghapon mo? Ay, ayun po. Ito, pagod na pagod po. Buntong hiningang sagot ko. Ay, ganun ba? O siya. Tara na't maghapunan na tayo para makapagpahinga ka na. Wika ng aking ina. Sige po, Nay. Salamat po. Habang naghahapunan na kami, ay naisipan kong tanungin ang aking ina kung totoo ba iyong sabi-sabi sa gapasan ng tubo. Nay, may tatanong po ako sa inyo. Totoo po ba yung sabi-sabi na may aswang sa tubuhan sa tuwing sasapit ang gabi? Tanong ko sa aking ina. Oh, bakit mo naman naitanong yan? Ano bang meron? Wala naman ho, inay. Matapos akong kumain, ay agad na akong umakyat at nahiga sa aking kwarto para makatulog na at makapagpahinga ng maaga. Habang nakahiga ako, ay naisipan kong magpaabot kay ako ng gabi sa tubuhan para malaman ko kung talagang totoo ang sinasabi nila na may aswang. Kaya bumaba agad ako upang pasimple akong nagbalot ng asin at bawang sa isang plastik at agad akong bumalik sa pagkakahiga ko upang hindi ako makita ng aking ina. Habang nakahiga ako ay hindi ko namalayan na nakatulog na pala ako at umaga na nang magising ako. Kung kaya, agad akong bumangon upang makapaghanda na para sa pagpunta sa tubuhan. Sakto namang nakita ko si Mang Cardo na padaan na sa aming tahanan. Kaya tinawag ko ito kaagad. Mang Cardo, magandang umaga po sa inyo. Oh, Patrick, ikaw pala. Magandang umaga din sa inyo. Tutungo ka na ba sa gapasan? Opo, Mang Cardo. Teka, magpapaalam po muna ako sa aking ina. Nay. Paalis na po ako. Pagpapaalam ko sa aking ina. O sige anak, mag-iingat ka ha. Huwag kang magpapagabi sa pag-uwi ha. At alam mo namang delikado paggabi na. Opo, Nay, wala pong problema. O tara na, Mang Cardo. Sasabay na po ako sa inyo. Habang kami ay naglalakad, naitanong ko ito kay Mang Cardo. Mang Cardo, meron sana akong hihilingin eh. Mang Cardo, pwede mo ba akong samahan mamayang gabi? Kasi po, nais ko sanang malaman kung talagang totoo ang sinasabi niyo. Ano? Nahihibang ka naman talaga, Patrick. Nag-iisip ka ba? Opo. Sige na, Mang Cardo. Hanggang 9:00 lang naman tayo doon. At dahil sa nagpupumilit ako, ay napapayag ko itong si Mang Cardo. Habang naglalakad kami, ay nakarating na kami sa aming gagapasan. At agad akong humiwalay kay Mang Cardo. O Mang Cardo, mamaya po ha. Pupuntahan na lang kita dito ulit sa pwesto mo. Ay naku, sige Patrick, magkita tayo mamaya. Habang naggagapas ako, ay natatanong ko sa di kalayuan si Mang Cardo na nagtatabas ito ng mga patay na puno ng tubo. At dahil sa kuryosidad ko, ay pinuntahan ko ito. Mang Cardo, ano po ang gagawin niyo dyan? Bakit niyo po tinatambak niyo yan? Tanong ko sa kanya. Magagamit natin ito mamaya, Patrick. O teka, parang ang aga mo yata pumunta dito sa pwesto ko ah. Tapos ka na ba sa ginagawa mo? Tanong ni Mang Cardo sa akin. Ay, hindi pa po. Nakikita ko lang kasi kayong nagtatambak kaya pinuntahan ko po kayo dito. Ganun ba? Itong ginagawa ko, maaari tayong magtago dito mamaya. Pwede tayong pumasok dito sa loob mamaya para makapagtago tayo sa kung anumang
pwedeng mangyari sa atin dito. Ah, ganun po ba? Ay, sige po. Sige po, babalik na po ako sa aking pwesto. Habang naggagapas ako, ay hindi ko napansin na hapon na pala. Tila ang bilis ng takbo ng oras. Kaya agad akong bumalik kay Mang Cardo. Mang Cardo, tama na po yan. Hapon na po. Pahinga na tayo. Aba, oo nga no. Ang bilis ata ng oras ngayon ah. Uwi ka ni Mang Cardo sa akin. Oo nga po eh. Hindi ko nga din napansin. Sagot ko kay Mang Cardo. O sige, maghanda ka na mula sa oras na to. Maghihintay na tayo dito sa pwesto ko. Sige po Mang Cardo. May dala din po akong bawang at asin dito. Mabuti kung ganun. Magagamit natin yan mamaya. O sige, tara na. Pwesto na tayo doon sa tinamba ko para kahit papaano makakapasok agad tayo sa ilalim ng mga tubo. Habang naghihintay kami ay naramdaman namin na dumidilim na. Kaya't naisipan ni Mang Cardo na magsigana ng apoy dahil nilalamok na kami. Maya-maya pa ay may naririnig na kaming kaluskusan sa di kalayuan sa aming pwesto. Mang Cardo, naririnig mo ba yung mga kaluskusan na yun? Tanong ko kay Mang Cardo. Oo Patrick, ganito pakiramdaman lang natin sa oras na lumapit sa atin ang kaluskusan na yan. Pag lumapit yan, ay agad tayong papasok sa ilalim ng tubuhan O teka, ilabas mo na yung dala mong bawang at asin. Habang nakikiramdam kami, ay nagulat na lang kami dahil yung kaluskusan ay napalitan ng pag-angil ng hayop. Kaya hinanap namin ito. Ngunit laking gulat namin dahil yung nag-aangil ay malapit lang pala sa amin ito at nasipat ko ang mga mata nito na namumula. Ayan na Patrick, ayan na ang gusto mong makita. Hindi naman ako nakapagsalita sa sinabi ni Mang Cardo, kung kaya't ang tanging nagawa ko lang ay ang dukutin ang asin at bawang sa aking bulsa habang nanginginig sa takot. Habang nakatitig ako sa mga mata ng aswang ay hindi ko na napansin ang pagsugod nito sa akin. Mabuti na lang at kaagad akong nahatak ni Mang Cardo. Patrick, takbo! Bilisan mo, pumasok ka doon sa loob ng tubuhan. Magtago ka doon sa ilalim at hintayin mo ako doon. Kaagad naman akong tumakbo patungo doon sa tinambak ni Mang Cardo na tubo. Hindi pa rin ako makapaniwala sa nakita ko at halos maiyak ako sa mga mata na nakita ko at nagbigay sa akin ng labis na trauma. Noong makapasok na ako ay maigi ko namang pinakiramdaman ang buong paligid. Nang bigla na lang may sumigaw sa labas at naghihiyaw. Kaya't minabuti kong silipin si Mang Cardo at doon nga ay nakita ko na nakadagan ang aswang sa kanya. Kaya't naglakas loob ako. Dahil hawak-hawak ko ang asin at bawang, ay naisipan kong hagisan ang aswang dahilan upang bumitaw ito sa pagkakapatong kay Mang Cardo. Agad ko naman itong hinatak sa loob ng tubuhan. Mang Cardo, ayos lang ba kayo? Oo, Patrick, ayos lang ako. Mas mabuti nang dito na lang tayong magpaabot ng umaga. Sigurado kong aalis din yun pagkat nasugatan ko iyon sa kanyang likuran.
dahilan upang maghihiyaw ito sa sakit kanina. Habang nakikiramdam kami ni Mang Cardo, isinaboy ko muli ang asin sa paikot sa aming pwesto upang sakaling bumalik ang aswang ay hindi kami ito malalapitan nito. Maya-maya'y lumapit ako kay Mang Cardo upang humingi ng dispensa. Mang Cardo, pasensya na po kayo ha. Pati kayo nadamay po sa kalokohan ko. Ay naku Patrick, ayos lang yun. Pero alam mo, sa totoo lang, gusto ko rin talagang malaman kung totoo talaga ang sabi-sabi sa lugar na ito. Ngayong alam na nating totoo talaga. Simula bukas ng umaga, hindi na ako dito magtatrabaho pa. Ganun ba? Iiwanan mo na ang gapasan, Mang Cardo? Oo, Patrick. Matanda na ako. Baka dito pa ako mamatay sa gapasan na ito. Kaya maghahanap na lang ako bukas ng panibagong trabaho. Yung ligtas. Ay, ganun po ba, Mang Cardo? Sige po, baka ako rin po ay ganun na rin po gagawin ko. Maghahanap pa rin po ako ng ibang trabaho para sa aking kaligtasan. Habang nakikiramdam kami ay hindi na namin napansin na umaga na pala. Kung kaya't nang silipin namin ang labas ay mataas na ang sikat ng araw. Kaya't kaagad kaming umalis ni Mang Cardo sa lugar na iyon. Magmula po noon, Kuya Barry, ay hindi ko po malilimutan ang aking karanasan na ito. At natahimik na ang aking kuryosidad tungkol sa aswang. Isang pangyayaring hindi ko na malilimutan pa dahil sa aking trabaho bilang isang manggagapas sa tubuhan. Hanggang dito lang po ang aking kwento, Kuya Barry. Maraming salamat po. Lubos na gumagalang, Patrick. At ito naman po ang ating pangatlong kwento. Mapagpalang araw sa inyo, Kuya Barry. Itago mo na lang po ako sa pangalang Jonard. Nakatira dito sa isang bayan sa lalawigan ng Leyte at kasalukuyan nagtatrabaho bilang gwardiya. Nais ko lang pong ibahagi sa inyo ang karanasan kong ito noong minsan na akong makabili ng karne ng tao. Bale, Kuya Barry, nangyari ito dekada 80 at nung mga panahong iyon ay binatilyo pa lamang ako. Isang araw noon, habang kami ay patungong dagat para pumalaot, inutusan naman ako ng aking ama na balikan ang naiwan namin pagkain sa bahay. Jonard, balikan mo nga yung pangtanghalian natin sa bahay. Nakakalimutan kong bitbitin eh. Utos ng aking ama sa akin. Nagmadali naman akong umuwi sa bahay para kunin ang naiwan namin na pagkain. Sapagkat maghapon kaming papalaot ng aking ama sa karagatan upang manghuli ng isda. Nang makarating na ako sa bahay ay kaagad ko namang tinanong kay nanay kung nasaan ang baon namin. Nay, nasaan ho ang baon namin? Nailigpit nyo na po ba? Nakakalimutan kasi ni tatay na bitbitin eh. Tanong ko sa aking ina, nakasalukuyang naguhugas ng pinggan ng mga sandaling iyon. Nariyan sa lamesa, anak. Akala ko hindi nyo nababalikan, kaya niligpit ko na lang. Tugon nito. Ganun ho ba? Sige po, kukunin ko na. Para makabalik na rin ho ako kaagad kay ama. O siya, sige anak. Mag-iingat kayo sa pagpalaot ha. Bili ng aking ina. Nang makuha ko na nga ang nakabalot na baon namin, ay nagmadali na akong bumalik sa aking ama upang makalaot na kami. Pagkadating ko sa tabing dagat ay nakita ko ang aking ama na may kausap na isang lalaki. Kaagad ko naman silang nilapitan. Tay, nandito na ho ako. Papalaot na ho ba agad tayo? Tanong ko sa kanya. Oo anak, itulak mo na yung bangka natin para makapag-umpisa na tayong pumalaot. Nang maitulak ko na ang bangka ay agad na kaming sumakay ng aking ama at nagsaguan.
Makalipas ang ilang sandali ay nasa malalim na parte na kami ng dagat. Tapos ay nagwika ang aking ama ng, "Jonard, tulungan mo nga ako sa paglalatag ng lambat." Agad ko naman siyang tinulungan at nang matapos na naming ilatag ay pinatagal muna namin ng ilang oras upang siguradong pag-ahon ay may huli. "Tay, pwede na ho siguro ito. Iahon na natin ang lambat," anya ko sa aking ama. "Maya-maya na anak, magtanghalian na muna tayo, gutom na kasi ako." Wika niya sa akin habang binubuksan ang baon namin. Nang matapos na kaming magtanghalian ay kaagad na naming hinatak ang lambat. At tama nga ang aking ama, marami ang nahuli naming isda. Kaya naman isang ahon lang ay umuwi na kaagad kami pagkat puno na ang aming lalagyan. "Jonard, pagkadating natin sa bahay, pupunta tayong palengke para ibenta natin ang mga nahuling isda ngayong araw." Wika ng aking ama sa akin. "Sige ho. O tay, pwede po bang bumili tayo ng karne? Para naman makatikim tayo ng ibang ulam. Palaging laman dagat na lang po kasi ang ulam natin." Pagsuswestiyon ko sa aking ama. "Sige anak, nauumay na rin ako sa palaging ulam na isda eh," sagot nito. Agad ko namang ikinatuwa ang sinabi ng aking ama. Kaya naman nang makarating na kami sa dalampasigan, ay agad ko namang inihagis ang tali ng bangka sa buhangin. At nagmadali na akong bumaba upang itali ito sa puno ng nyog. Nang sa ganon ay hindi tangayin kung sakaling tumaas ang tubig dagat. Nang maitali ko na nga, ay agad kong tinulungan si ama na magbuhat ng aming huli. Pagka-uwi namin sa bahay ay kaagad nagbukod ang aking ama ng ilang isda upang maulam namin at magawang daing. Yung ibang isda naman ay dadalhin namin sa palengke. "Anak Jonard, tera na't ito na ang dalhin mo. Ako na doon sa isang batya, pagkat mabigat iyon at baka hindi mo kayanin." Wika ng aking ama. Makalipas lang ang ilang sandali, ay nakarating na kami sa palengke. Kaagad namang pinagkumpulan ang dala naming isda, kung kaya mabilis ring iyon naubos. Nang maubos na iyon ay inaya na ako ng aking ama na bumili na kami ng karne para makauwi na kami kaagad sa bahay at makapagpahinga. Habang namimili na kami ng aking ama ng karne, ay may lumapit sa amin na matandang babae at nag-alok ito ng karne ng baboy sa napakamurang halaga. Noong makita ng aking ama ang karne ng baboy, ay hindi na ito nag-atubiling bilhin iyon. Dahil sa bukod sa presko, ay binigay lang sa amin ng napakamurang halaga. Madilim na rin ang mga sandaling iyon. Habang naglalakad kami sa daan pauwi, ay nagwika ako sa aking ama ng, "Tay, dumidilim na. Malayo-layo pa ang lalakarin natin pauwi sa bahay." "Ayos lang anak. Ang mahalaga nakabili tayo ng mauulam bukas." Tugon ito sa akin. Habang naglalakad kami sa gilid ng daanan, napansin namin ni ama na parang may asong nakasod sa amin. Kaya naman binilisan namin ang paglalakad. Makalipas lang ang ilang minuto ay nakarating na kami sa bahay. Kaagad namang binigay ng aking ama ang karne ng baboy na nabili namin sa aking ina. Dahil sa sobrang pagod ko na maghapong iyon, ay kaagad na akong nakatulog noong makahiga na ako sa kwarto. Kaya naman umaga na nang magising ako. Pagkagising ko ay hindi ko na nakita ang aking ama. Kaya naman tinanong ko ang aking ina kung nasaan ito. Umalis ang ama mo at mamayang gabi na raw ang uwi noon. Sagot nito sa tanong ko. Habang nagkakape ako sa tapat ng bahay ay napansin ko na may asong nakaupo sa tapat ng aming bakuran habang nakatingin sa gawin ng aming bahay. Kung kaya hinayaan ko na lang iyon at matamang pinagmasdan habang nagkakape ako. Noong sumapit na ang dilim ay saktong nakauwi na ang aking ama at naisip kong tignan ulit ang aso sa labas ng bakuran. Pagkasilip ko sa may bintana ay nakita ko ngang hindi ito umaalis sa kinapupwestuhan. Kaya naman sinabi ko na ito sa aking mga magulang. Nagulat naman ang aking ama sa kanyang narinig. Kaya napagpasyan rin itong silipin ng asong sinasabi ko. Noong sinilip niya nga ito sa labas, ay nanlaki ang kanyang mga mata. Pagkat hindi isang aso ang kanya nakita, kundi isang malaking kalabaw sa di kalayuan sa aming bahay. Kaninong kalabaw yung nasa labas? Wala namang kalabaw ang mga kapitbahay natin ha. Kunot noong tanong ng aking ama. Kaagad naman akong lumapit sa aking ama at sumilip na rin para makiusyoso sa nakita nitong kalabaw na sinasabi. Matapos ko nga iyon silipin, Kuya Barry,
ay nangilabot talaga ako sa aking nakita. Sapagkat nakita kong namumulang nagbabaga ang mga mata ng kalabaw na tinutukoy ng aking ama. Jonard, hayaan mo na yan, baka naligaw lang iyan dito. Wika ng aking ama sa akin. Noong mag-umpisa na magluto ang aking ina at noong mahiwa na nga nito ang karne ng baboy, ay aksidenteng natapunan ito ng asin. Kung kaya nagulat ang aking ina at napasigaw ito. Dahil sa ang karne ng baboy na natapunan ng asin, ay bigla na lamang itong nangitim at umaalingasaw ang amoy na animoy nabubulok na laman. Kaagad kaming napatakbo ng aking ama papalapit sa aking ina. At kahit kaming dalawa rin ng aking ama ay nagulat sa aming nakita. Dahil sa ang karneng nabili namin ay naging karne iyon ng tao. Lintik, hindi tao ang nabilihan natin ng karne ng baboy. Napalatak na wika ng aking ama. Kaagad naman itong kinuha ang umaalingasaw na karne at itinapon sa likuran ng aming bahay. Putya, bukas ka lang na aswang ka. Makikita mo at lilibutin ko ang buong palengke para lang mahanap kitang animal ka. Galit na sambit ng aking ama pagkabalik nito sa loob ng bahay. Kinabukasan nga'y maaga kami nagpunta ng aking ama sa palengke upang hanapin ang nag-alok kahapon ng karne sa aking ama. Pero sa kasamang palad ay hindi na namin iyon nakita pa. Kaya naman napagpasya na namin umuwi at naisip na lang ng aking ama na baka lumipat na iyon ng ibang lugar. At marahil ay doon naman iyon maghanap ng mabibiktimang tao na nais siyang gawin ng animal na aswang. Mula nga nung mangyari sa amin ang kababalaghang iyon, ay hindi na kami basta-basta bumibili ng mga nag-aalok na karne, Kuya Barry. Sa halip ay nagpupunta na lang kami sa mismong katayan o kaya'y palengke. Upang doon na lang bumili at sa mismong nakapwesto kami bumibili at sa kakilala namin. Mas pinili ko na lang din na mag-ulam ng isda kaysa makakain pa ako ng karne ng tao. Na noong araw na iyon ay nanatili na lang kami ng aking amang mangisda kaysa bumili ng karne ng baboy. Maraming beses na din kami nagpabalik-balik ng aking ama sa palengke upang hanapin ng matanda. Ngunit ni anino ng matanda na nag-alok sa amin ng karne ay hindi na namin nakita. Ipinagtanong-tanong na rin namin kung may nakakita o nakakakilala ba sa matandang naglalako ng karne. Ngunit walang nakakakilala sa matanda. Kung kaya hindi nagtagal, ay itinigil na lang namin ang paghahanap sa matanda. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Kuya Barry. Naway may napulot na aral ang mga nakikinig sa karanasan kong ito. Na huwag basta-basta bumili ng mga alok-alok lang na paninda. Pagkat hindi natin alam kung karne pa ba ng hayop ang mga ibinebenta ng mga iyon, lalo na sa liblib na baryo. Hindi naman po sa nilalat ko, pero mas maiging mag-ingat tayo, lalo na pagdating sa pagkain. Muli ay maraming salamat po sa inyong lahat. Bago ko po simulang ibahagi ang karanasan kong ito, nais ko lang po muna kayong batiin ng isang maganda at mapagpalang araw sa lahat ng tagapakinig sa channel ninyo. Lalong-lalo na sa ating butihing narrator na si Kuya Barry. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Maring. Edad 56 na sa kasalukuyan at naninirahan dito sa Ilocos. Nais ko pong ibahagi sa inyo ang kwentong hango sa tunay kong karanasan noong ako ay mag-asawa at mapadpad dito sa probinsya ng Ilocos. Itago na lang natin sa pangalang Kaloy ang aking asawa. Konting paliwanag lang po, Kuya Barry. Ako po ay laking Mindoro at nagpasya na makipagsapalaran sa Manila para sa aking mga magulang na nung mga panahon na iyon ay matanda at hindi na makakapagtrabaho sa bukid. Kaya naman nang may nag-alok sa akin na pumunta sa Maynila, ay hindi na ako nagpaligoy-ligoy pa at agad na sumama. Bali, tagahugas po ng plato ang naging trabaho ko sa isang karinderya sa bandang Divisoria. Hanggang sa makilala ko ang aking napangasawa na si Kaloy. Si Kaloy ay isang kargador ng mga gulay at araw-araw na nagpapabalik-balik sa karinderya kung saan ako nagtatrabaho at naging magkakilala kami hanggang sa manligaw na nga ito. Sa loob ng 1 taon namin magnobyo at nobya ay nagpasya kami magsama na. At nang mabalitaan kong pumanaw na ang aking ina, ay agad na kaming umuwi sa Mindoro
para ipakilala sa pamilya ko at nagpakasal na rin doon. Matapos kami ay kasal ay kaagad kaming bumalik sa Maynila para magtrabaho at makapag-ipon. 3 buwan nang makabalik kami sa Maynila nang malaman ko na ipinagbubuntis ko na ang unang anak namin ni Kaloy. Agad namin iyong ikinabahala dahil na rin sa hirap ng buhay namin sa Maynila at hindi nasasapat ang sasahuri ng aking asawa. Dahil sa mga bayarin namin sa bahay at iba pang mga pangangailangan. Kahit na nagdadalawang isip ay hindi na ako tumutol pa nang sabihin ng aking asawa na doon kami manirahan sa kanilang probinsya sa Ilocos. Dahil sa wala namang nakatira na sa bahay ng kanyang mga magulang dahil sa wala na ang mga ito. Ang mga kapatid naman ni Kaloy ay hindi niya na alam kung nasaan na. Ang tanging naikwento lang nito sa akin ay noong mga bata pa sila. Tila iniiwas ng kanilang ina ang mga nakababatang kapatid niya sa isa nilang kamag-anak. Hanggang sa napag-alaman na lang niya na ang 2 nakababatang kapatid niya ay pinaampon sa malayo nilang kaanak. Mula noon ay hindi na niya iyon nakita pang muli hanggang sa mamatay ang kanyang ama't ina. Nang makapag-ipon kami ng konting pera, ay agad na kaming umuwi sa probinsya nila Kaloy sa Ilocos. Hindi ko na po babanggitin pa ang pagkakakilanlan ng baryong ito. Dahil na rin magpasa hanggang ngayon, ay dito kami naninirahan at bilang respeto na rin sa mga naninirahan dito. 1:00 ng hapon nang makarating kami ni Kaloy sa kanilang baryo. Tapos ay agad niyang itinuro ang simpleng bahay na gawa sa bato ang pader at ang bubungan naman ay gawa sa pawid na hindi mo talaga maiisip na may nakatira dahil sa butas-butas nitong bubungan. Hindi naman naging balakid iyon. Mabuti na lamang na may nadatnan pa kaming bahay kahit papano. Kaya naman agad na namin iyong nilinis at nagayos ng mga gamit na dala namin mula sa Maynila. At dahil sa wala namang kuryente ang bahay na iyon, ay kakailanganin na bumili ni Kaloy ng gas sa bungad ng baryo. Magdidilim na kasi nang matapos kami magayos, kaya nagmamadali na siyang bumili. Makalipas lang ang ilang minuto, ay may bigla na lamang kumatok sa tarangka ng bahay at binanggit ang pangalan ng aking asawa. "Tao po. Kaloy, ikaw ba ang dumating? Si Tia Bebang mo ito." Nang marinig ko iyon sa matandang boses at nagpakilala, ay kaagad ko iyong pinagbuksan ng pinto at nagmano. "Magandang araw po. Ako po pala ang asawa ni Kaloy. Wala pa po kasi ang aking asawa, pero pabalik na po iyon. Bumili lamang ng gas para sa ilawan. Maupo po muna kayo, Manang Bebeng." Tugon ko saka pinapanhik sa loob ng aming bahay. "Ang bango mo naman, Iha." Biglang bulong nito habang papasok sa tarangkahan. Kaya naman agad akong napatingin sa matandang tiyahin ni Kaloy. Habang umuupo itong matanda, ay napansin ko ang daladala nitong bayong. Na tila may laman dahil sa tumutulong likido mula sa bayong na dalan nito. Nang tignan ko maigi yun, ay napagtanto kong dugo iyon. "Manang, mukhang galing pa kayo sa pamilihan?" Tanong ko sa matanda. "Ay oo, Iha. Bumili kasi ako ng ilang iuulam ko mamaya." Sagot nitong nakangiti sa akin at nag-alok pa ito na kung gusto ko daw ba ng karne na nakalagay sa kanyang daladalang bayong. Dahil sa hiya ay hindi na ako nakahindi sa matanda. Habang iniaabot niya ang isang hiwa ng karne, ay napansin ko na para bang bagong katay lang iyon. Dahil noong abutin ko na ang karne ay naramdaman ko na may init-init pa iyon. Kaya naman agad ako nagtanong sa kanya kung malapit lang ba ang bilihan ng karne. Makalipas pa ang ilang minuto ay narinig ko na ang boses ng asawa ko na tinatawag ako. Kaya agad ko na siyang sinalubong. At sinabi na niya ng kanyang tiyahin habang hawak-hawak pa rin ang karneng galing sa bayong ng tiyahin ng asawa ko. Nang makalapit itong si Kaloy sa akin, ay agad itong nagtanong kung saan galing ang aking bitbit na karne. Ito ba? Galing ito sa Tia Bebeng mo." Habang sinasabi ko yun sa aking asawa, nakita ko sa kanya mga mata na tila ba nagulat ito sa mga sinabi ko. Nang makapasok kami sa loob, agad na nagtanong itong si Kaloy kung nasa nang sinasabi kong si Tia Bebeng. Napatingin ako sa kinauupuan ng Tia Bebeng ng asawa ko.
Nagulat ako nang mapansin ko na walang kahit sino ang nakaupo sa upuan na iyon. Ang tanging natira doon ay ang bayong nito na may mga laman na karne. Kahit na nagtataka sa mga pangyayari, ay nagpasya na lang ako mag-asikaso at tuluyan na nagpadingas para na rin makapagluto ng hapunan at makapagpahinga na rin. Habang nagpaparingas, ay inihanda ko naman ang karneng ibinigay ni Tia Bebeng ni Kaloy. Habang hinihiwa ko ang karne at inihahanda ko ang sibuyas at bawang para sa karneng iluluto ko, nang makarinig kami ng isang malakas na pagaspas ng isang ibon sa bandang itaas ng aming bubungan. Kaya naman agad na kumuha ng patalim ang asawa ko at lumabas. Nagulat ako nang isigaw ni Kaloy ang isang pamilyar na pangalan. Tia Bebeng, pati ba naman ako ay dadalihin mo? Hindi ka pa ba nakontento sa mga kapatid ko? At pati kami ng asawa ko ay tataluhin mo pa. Alam kong ikaw iyan, Tia Bebeng. Pangalan iyon ng kanyang tiyahin. Kapag may nangyaring hindi maganda sa asawa ko at magiging anak namin, hindi ako magdadalawang isip na patayin ka, lintik ka. Galit na sigaw ng aking asawa at hinamon pa nito ang aswang. Nang tumingala ako sa aming bubungan, kung saan namin naririnig ang pagaspas, nang nakita ko sa butas ang tila malaking payong. Nakiramdam pa ako sa paligid dahil sa may mga naririnig na akong yapak ng paa na paikot-ikot sa aming bahay. Nang maya-maya pa ay nakita kong may mga mapupulant at lilisik na mata ang nakasilip sa butas ng dingding namin. Dahil sa gulat at takot ay nagsisisigaw talaga ako ng malakas. Agad namang pumasok ang aking asawa. Ngunit nang ituro ko sa kanya ang mapupulang mga mata ay wala na iyon. Makalipas ang ilang minuto, ay may narinig kaming katok sa aming tarangkahan. Iho, Kaloy, ibalik nyo na lang ang aking karne kung ayaw nyo. Kayo na nga itong binigyan eh. Rinig naming sambit ng nasa likod ng aming tarangkahan. Agad na kinuha naman ng aking asawa ang bayong ng kanyang tiya. Nakalanghap pa kami ng amoy na hindi talaga kaaya-aya. Tila nabubulok iyon ng mga laman loob ng hayop. Pagkatapos ay mabilis na inilabas ni Kaloy ang bayong ng kanyang tiya. Nang buksan niya ang tarangkahan para iabot sa matanda ang kanyang bayong na may lamang karne, nagulat na lang kami nang wala na kaming makita na kahit anong bakas ng matanda. Kaya naman sa takot ay itinapon na lang namin ang bayong sa labas ng tarangkahan. Kinabukasan ay hinanap at napag-alaman namin sa kalapitbahay namin na kinuha iyon ng matandang pinaghihinalaan na aswang sa kanilang baryo. Simula po noon ay hindi na namin nakita pa ang tiyay ng asawa ko at naging mas maingat pa kami. Hanggang sa maipanganak ko na ang panganay namin. Hanggang dito na lang po ang ibabahagi kong karanasan. Sana po ay nagustuhan nyo at naway makapagbahagi pa po ako ng mga karanasan ko dito pa rin sa baryo ng aking asawa. And again, maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe and i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating. Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Bari at ako ang Sundo.